kwento ko mo po kining karanasan minandinabak. Ating kami pong sese aso keng parokya. 5 months siya pa mo, maluloko kaya po kining aso, uling at ne po king kabibu, at awsam niya pong pasaway neng minsan. Uling pong potang at yun na kaya po, talagang bala mo may entertain kami. Itang mika pigagap kami po keng kumbinto. Nandin po nga ba, kaya riming mengan, nang sabyan na nining kayabe ko, halika rito, maghilamos ka na. Balo na po eh. Imwande po kaya rin ng mengan, uling pangimengan niya, itapumbok na kening kayang kais, sumapakya pong dinate. So, kabang pong awsaneng maglinis, linisan na niya po, makalawe ya po kayang pasbul palwal na ning kusina. Kakaong niya. Ita pong kaong na bala mo mimwa ka. Ating aliwan tao or what. Kasi atin niya pong kaong na balo mo, playful. Potang kakaong niya, mamyalong, kaong-kaong nga na ka, bisayang makyalong kaya ka. Pero that time po, kakaong niya, makalawe ya po kayang pasbul. At ne po kamwaing kayang kaong. So, maglawe kami po, ala naman tao. May kibat siya po yung kayabe ko. Yung lagyo na po ng aso, July. July, huwag kang ganyan. Nga na po. Uting sinabi na po. Kasi po naman, may kondisyoning utak mi. Kanita pong bayo kami, na bayo-bayo kay kayong parokya, sasabyan da, at tinla po kanong akakit ang matuwa, tinla kanong akakit tayanak, potang kayo, ni pa naman pong busita kaya beming pari kayong bikari, lagayin nyo, ning kayo sabyan na po, amo nga ting kang bisitang matuwa kayong pasakristi mo, tuk nang katumbukan da ka nga ako po kayo, tapo mabala mo sasabyan na kay kami bluntly nung nanoy akakit na. So, may kondisyon kami po utak. Nanyan kakawang ni aso, sabi ni Metong Kabe, huwag mong gagawin yan sa akin. Nga na po, social ng aso, may Tagalog ya po ya, kapangpangan. Huwag mong gagawin yan sa akin. Pag nasa kwarto ka, kapag tumahol kang ganyan, iiwag kita. Nga na po makanyan. Tapo bang feeling mo, at inyang akakit na emi akakit? Mungunang dili. Nakiman dapat tumakot. Pero uling kinwentuan da kami po rin buisit, kayang makatakot. May tanam kayong utak mi. Atin pintaho nga liwang emi akakit. Na minsan sabihan da, dekano ing metong amatua, papanika kong bintu, balada, pengari na nga mong Diyes, ala naman po yung pengari na nga mong Diyes, man puminta parokya during this time. At least ngayon po, wala kayo po nga kakit. Siguro tatakot la po kayo kami, mas lupa kayo ngaswang kayo sa kanila. Pero ito pong may kondisyon yung utak mo. Natin dyan niyo po siguro itanong. Uling atin naka pong prior na nabalo, bala mo, ganaganang maliliyari na mo, related keng makanita. Makanita ba yun? O tano mong talagang kakaw niya, tingnan daramdaman na liwang tao na emi daramdaman. O emi akakit. O tano mong talagang ating tao, kahit ang kilwal nga ako po sasabi. Wari po, balo yun naman po din aso ano ka sensitive. Bagya kaki mo, talakad dya po yan. Potang ating mamanik keng eran, balo mi pong balo ating mamanik kasi makalawi niya po, makatanod niya, paninaya niya po yung lungog keng kusina. Sabi mi pin, galing na ni aso ngayon niya nga mi po, bagyan mong kaluskus balo na. What if? Totoo naman ito. Ating tao keng kilwal, posibleng ating ating pintao. Uling balo mi po, it is Friday and every Friday keng parish mi, inipong kaya kaming Padre Pio group, mag-Padre Pio prayer la po. That is every Friday. Expect me datang na po rin mga 8 o'clock. What if pinaman natin dintang maranon niya po, damdaman kinaong niya. O nga liwa po iti nga mitanam keng isip mi. Mitanam keng isip mi. Dining, emi balo, sasabyan do, kaya kami. O ita po yung mitanam mo. Kasi, emi naman nakakit. Yung po point ko na minsan, our mind had been conditioned with things keng katamong biye, na pinengkay, makanita yung interpretasyon tamo. Papunta ko po keni, ken parokya, ken po keng radyo, from Amar Parish. Nangatsuna ko po keng dalan, ikit ko po rin talayib. Itong panahon na ng October, nano pong akit yung karen talayib? Flowers, maputi. Utang kayakit, po kasanting akakit. Maputi yangan, makalwala rin flowers na po ning talay. Potapong dulwal na reto, ng anak kami, may tumibuli na sabihan, yay, magpasko na. Excited na ka. Kasi, magbulaklak na mo, month of October. Potang kay, mawala na lang. Bala mo po, may setting mind tamo, once na may bulaklak na rin nga talayib, dito na rin yung maputi, na bala mo snow.
O tapong lawe mo na, no, kasanting akakit. Christmas is approaching. Kondisyon ta na po ito. Potang ename mo laklak. Bakit ename mo laklak? October na. Masaya yung Pasko. We created our own. Kasi po, yan ang naging kasanayan tamo. It has become either a symbol o kaya po a conditioning of the mind. Kitang kailang bata ng panahon. Siguro Jesus nga na hipokrita. Kinondisyon na nyo na yung sarili yung kareng makanya na bagay. Balo yun na, potang sabihan yung lilisangan, ingangin manibat king, ano po yung sinabi na, mauli, lisangan nga na po. O tita, balo yung nga na po. O tita, sabi yung king sarili yung, makanya ning mapalyari. O bakit king mga palyari king panahon yung ini? Aside from what is not the nature, narapin sasabi, yung akakit, yung apapansinan. Bala mo po, para ka na ako sabihan ng Ginoo, mabiyasa kayo. Mabiyasa kayo. Nung biyasa kayo lumawi, kitang nanuman marilyari kay mapaligid, balo yun naman dalawin ng sarili yun. Nano itang malyari kay ka. May pong halimbawa, dadalong da ka, uling keng ekomikasun duning metong nga tao, nanggawan mo. Di mabiyasa ka, ngarapin po. Baka nanong ka mabiyasa, sabihan ng Ebanghelyo, makipagkasundo ka. Wari po, this is the term, potang ating kang karanasan kimbye, sabyanan da ka, mabiyasa na ka kanyan ne. Ano po, lalo na, potang yung karanasan tamo, masanting. May kipagrelasyon ka, may kawani kayo, meging masanting, meging outcome na ng relationship you, nanong sabyan na ka, mabiyasa na ka kanyan. May kipagrelasyon kang pasibayo, the same. Yang iya. May gulo na ko na naman, may kawani na kayo. Nano pong tutukira sabihan kaya ka? Naka may biyasa. Iwari po, dapat may biyasa na kakanyan nga na. Napin po, potang lawenta mo kaya sarili tamo, bala mo sasabihan ng Ginoo kaya katamo, this is our experiences in life. Let us learn from them. Halimbawa, ining problema tungkol kayong pa may kasundo. Balo mo naman kayong sarili mo, nanong kahinat na nanini. May pate kayo, magulo kayo, o nanong gawan mo, sundo mo yung pate, sundo mo yung gulo. Sabi na po ng Ginoo, mabiyasa ka, Kimbye, kailangan ating pamanayos. Ating pamanayos sa adwa na po, kaya katamo nga na, makipagkasundo ka. Uita mo po yung masakit. Aliwa naman ako, may kasalanan, at ako makipagkasundo. Wari po, alawa naman ako may perwisyo, at ako makipagkasundo. Kaya ni tayo po akakit keng sarili tamo. Anting metong nga tao ngarapin po, nung nano talaga itang kabaldugan na nitang relasyon tamo kin Diyos. Itang talagang akit tamo, nung nang kabaldugan na nitang pandalawi mo keng kasalpantayanan mo. Bitter as it is, ngarapin po sasabi, we try to make it sweet. Wari po, mapait yaman, gawan tayong mayumo at manyaman. At kemparalan nito, bala mo sabyan ng Ginoo kaya katamo, may pabulen, meto nga sitwasyon na balo mong makasira kaya ka, na tuluyan nakapinsiran. Panikwanan mong larinan, mabiyasa ka, kareng karanasan mo, Kimbye.